Para agad matukoy ang mga tolongges at tulisan sa Maynila, mahigpit na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ng anti-balaklava o anumang takip sa mukha. Batay sa City Ordinance Number 9134, bawal ang pagsusuot ng balaklava, face mask at anumang headgear sa loob ng commercial establishments at mga tanggapan ng gobyerno o kapag naka-standby sa motorsiklo. Yun po'y iniiwasan natin upang hindi gamitin ng mga tulisan at tolongges yung ganyang senaryo. Kasi po'y pinangangalagaan natin ang kapakanan at kaligtasan ng higit na nakararami at mapanagot natin sa lalong madaling panahon upang makilala itong mga posibleng suspect na kinumit ay mapapanagot natin sila kaagad. Hindi naman saklaw ng naturang ordinansa kapag may public health emergencies kung saan inirekomenda o pinag-uutos ang pagsusuot ng face mask. Exempted din ang mga driver at pasahero na nakasakay sa motor at pansamantalang nakahinto bilang pagsunod sa traffic signs. Gayon din ang mga traffic enforcer. May mga karamdaman at may mga religious exemption. Mariin naman itong tinutulan ng Samahan ng Progresibong Kabataan o SPARC. Ayon sa grupo, posibleng maging instrumento ng pang-aabuso at paglabag sa karapatang pantao ang anti-balaklava ordinance.